Hi, hello mga bay, kumusta mo tanan diay? Naot nga tamis ang inyong kinabuhi karong mga orasa nga diin maglantaw mo nitong ating video. Ano ba sa Tagalog yun? Wish ko lang na sana nasa maayos kayo na kalagay, nasa katamis-tamis ang inyong mga kalagayan ngayon. Ala, Diyos ko po, Rode. Magtagalog tayo, mahirapan tayo sa kalisod nito. Okay, ngayong araw nito ay gagawa po tayo ng mango graham. Alam niyo po ba, noong mga nakaraang panahon, sige, mamaya na yung kwento. Ito muna yung ating ingredients. Hiniwa ko na siya ng ganito para naman sobrang ganda naman tingnan, no? So, hiniwa ko na siya ng ganyan, mga bay, para ready to ano na tayo, hindi na tayo magbablog na naghihiwa. Baka makutsilyo pa natin si Lolo Whitey. Okay? So, ito yung mga kailangan natin. So, yung mango. Siyempre, mango graham, di ba? Tapos, dalawang Nestea cream. Ayan. Nestea cream, baka naman. At siyempre, isang Doreen condense. And, meron tayong biscuit na graham. Dalawang balot. Ayan. Di ko alam kung anong dagway nito sa loob, ha. Yung anong hitsura niya. Pero, kasi first time kong gumawa nito. So, tingnan natin kung tama ba yung mga nabili natin. At ito, Diyos ko po, ang laki ng nabili ko. Itong crushed graham. Ayan. Alam nito, ilang kilo ba to? Isang kilo. Ilang, ano ba to? Isang kilo nga. Ayan o, nakalagay. Isang kilo. Yung crushed graham. Sabi ko, nagtanong ako doon sa vlog ko kung wala ba kayong mga 1/4 lang ganun, kasi konti lang, dapat may mga 1/4 lang kayo. O ganun, nagsuggest pa ako doon sa tindahan. So wala na akong magawa. So ginrab ko na itong 1 kilo. So ayan, mag-start na tayo. Siyempre, bago kayo mag-start, i-ano nyo muna mga bay. Lagay nyo muna sa freezer yung Nestea cream para medyo siya. Medyo lumapot siya. Please cook scissor B. Ibukas natin sa Nestea cream. Ilagay nyo muna siya sa freezer. Mga sandali lang. Mga 5 hours. Okay, so tingnan natin kung anong ano. At syempre, maganda rin ang lagayan nyo, di ba? So, dalawang ano natin. Kung kakasya kaya ito o baka kasya lang sa isang bauna, no? Naghanda tayo ng marami. So, ayan, first time kong gumawa nito. Alam nyo ba? Mga pista-pista, day. Okay, mga pista-pista ng mga nakaraang araw. Nasa probinsya pa tayo. Mga pista-pista, mga birthday, ganyan. Oo, kahit hindi ka naman inimbita, pumunta ka kasi nga wala kayong maulam. Gusto mo namang makakain kahit masarap-sarap naman na ulam. Tapos pagpunta mo doon, pansit lang papakain sa iyo kasi nga mahirap ka, di ba? Ganun, day. Naranasan ko yun, day. Tapos, Diyos ko, takam ako sa mga lechon at mga kumba at saka kung ano pa mga handa nila, oy. Tapos, abutan ka lang, day, ng pansit, day. Di ba? Tapos, may makikita ka pang mga ganito, day. Mga sweet nila, mga cake, may mga ano sila, ano ba yung kinaanuhan ko? Ice cream sila. Tapos ito, yung mango graham. Yung, higit sa lahat, yung macaroni salad. Talaga dyan, nanggigigil talaga ako dyan, day. Curious talaga ako kung ano ba yung pagkain na yun. Sabi ko, sana bigyan tayo. Hindi talaga, day. Kaya doon lang tayo sa gigil. Kasi hindi naman tayo inimbita, no? Nagpunta lang tayo. Okay. So, nagpunta lang tayo. Baka sakali, makakain naman ng masarap-sarap, di ba? Oo. Tapos, ayan, medyo malapot siya kasi nga, nilagay natin sa freezer. So, dalawa. Ano muna natin siya, day? Ano muna natin siya, mga bay, ano muna tayo siya, gagamit tayo ng cake mixer, no? Para ma-mix talaga siya ng bonggang-bongga. Diyos ko, bakit kasi bang mga mayayaman, pag naghanda kayo, para lang din sa mayaman. Pakainin nyo muna yung mga kamag-anak nyo na mahirap ang buhay. Kasi hindi pa sila nakakain, never pa sila nakakain mga ganito. Nakauna ba, are? Nakauna.
lumapot na siya. Mabilis na siya lumapot kasi nalagay na nga natin sa freezer, no? So, ayun na nga. Pag maghanda kayo, pakainin nyo naman, lingunin nyo naman yung mga kamag-anak nyo na mahirap. Huwag naman pakupuin nyo dun sa kusina. Tapos, bigyan nyo lang ng pansit. Ano ba yan? Bigyan nyo naman ng mga ganito, diba? Pero saan? Sandali. Maya na ako mga sabak. Ayan mga bay, creamy na siya, no? Nakikita nyo, creamy na siya. So, pwede na yan. Tapos, matagal na ako dito sa mga bay, no? 2 taon na ako dito mahigit. Tapos, hindi ko talaga maalala na maggawa nito. Dahil kay nagawa si Simple siya at saka si Juby Bacolod. Banana float naman yun sa kanya. Parang nainganyo naman ako magawa, no? So, ito, nagawa tayo. May bata dito na nilok sa lata. Oo. Isa may bata diya manilok sa lata. Okay, na tayo, ha? Maglagay na tayo ng biscuit. Sige, Bi, open mo ako ng biscuit, Bi. So, naglagay na tayo ng first layer, mga bay. First layer, yan. Tapos, siguro, lagyan natin ng powder kasi may mga butas-butas sa gilid para talagang buhusan natin siya ng powder kasi marami naman tayong powder, parang nadami na yata. Yung kutsara ilagyan na si powder, no? Tapos lagyan na natin ng mangga, mga bay. Tapos, maglagay naman tayo ng another layer. Ano bang isunod natin? Mukhang yung cream ang isusunod natin. Parang ang sarap na. Nalamig. Ha? Na-remember mo na ni mo, day? Ani? Ha? Dako. Okay, Lord. Give me one more chance. And then, next layer, yung biscuit naman. Kana may ilagay law.